What's up, orphans? This is your boy, Cryptkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Akala ko talaga katapusan ko na. Pero nagulat na lang ako nang biglang dambahin ni Don Lupo ang ama niyang si Quiroz. Sobrang bangis ng pag-atake ng Don. Malamang ay nagpatong-patong na ang galit niya sa kanyang ama. Minsan niya na kasing nabanggit sa akin na hindi niya na rin talaga masikmura ang mga pinaggagawa nito. Hindi naman daw sa gusto niyang palitan ang ama sa pwesto. Pero sadyang hindi raw makatarungan ang hari ng mga awangan. Nagpambuno ang dalawa, pero para lang siyang bata na ibinabalibag ng kanyang ama. Gusto ko sanang tulungan ng Don, pero tila naubos na talaga ang lakas ko. Yung tipong parang tinamaan ka ng solidong bagay sa buto mo sa bandang puwet. Ganon na ganon ang pakiramdam ko. Sobra talagang nakakapanghina. Hindi rin nagtagal ang tagisan na mag-ama. Dahil ilang suntok at balibag lang ay mistulang kinulata na si Tanda. Nag-anyong halimaw din naman ito, pero baliwala. Halos mawala na rin ang ulirat si Don Lupo, pero hindi siya tuluyang tinapos ni Quiroz. Masyado na ako nadidismaya sa'yo, Lupo. Hindi ka karapat dapat mamuno sa ating lahi. Masyado ko na rin natisakim, Ama. Ikaw ang hindi karapat-dapat mamuno sa ating lahi. Mabuti na lang talaga at nilagpasan lang ni Quiroz ang kanyang anak. Akala ko kasi mapipikon ito sa sinabi ni Don Lupo. Bokya na kasi umihirit pa. Parang ako lang. Matapos magsalita ni Ungas ay muli na naman itong ibinaling ang kanyang paningin tungo sa kinasasadlakan ko. Putya, mukhang tatapusin niya na talaga ako. Kitang-kita ko yon sa mga mata niya. Unti-unti nang lumalapit sa akin ang kamatayan. Ang masaklap pa nito ay magaganap yon sa kamay ng pinakakinamumuhian ko nilalang. Ilang hakbang na lang ang layo ni Quiroz at iniarko na rin ito ang sandata niya tungo sa akin. Game over na, Gilier. Magpaalam ka na sa mga fans mo. Wala na ako nagawa pa kundi ipikit na lang ang aking mga mata. Ngunit nagulantang na lang ako nang may marinig ako na nakakabingi salpukan ng dalawang metal. Si Javier. Sinalag niya ang pag-atake ni Quiroz gamit ang kanyang karet. Amazing. Javier, ikaw na naman? Bakit hindi mo labanan ang katapat mo, hari ng awangan? Aba, isa pang amangwa. Tamang-tama. Para akong pupukol ng isang bato at makakatama ng dalawang ibon. Ganun ba? Sige, subukan natin. Kahit papaano ay may narating ka na, Gilier. Buwisit ka. Kung hindi pala ako dumating, malamang ay napaslang ka na ng halimaw na to. Hindi na ako nakatugon sa mga sinabing yon ni Javier. Pero bago niya pa ihakbang ang mga paa niya tungo kay Quiroz na ngayon ay nakabalandra na sa batuhan, ay buong lakas ko siyang sinigawan. Javier, huwag mo siyang tatapusin. Sa akin lang siya. Huwag kang hangal, Gilier. Hindi mo pa siya kayang harapin. Buisit.
Agaw eksena talaga tong kakambal ko. Huwag lang siya magkakamali na tapusin si Kiros dahil mananagot talaga siya sa akin. Matapos nga nun ay tuluyan na nagpang-abot ang dalawa. Hindi ako makapaniwala sa lakas at bilis na pinapamalas nila. Halos hindi na masundan yon ng aking paningin. Mala Dragon Ball na rin talaga ang datingan. Hindi ko tuloy alam kung sino ba talaga ang gusto kong manalo sa dalawa. Si Javier ba o si Kiros? Sa nakikita ko naman ay halos pantay lang sila ng kapangyarihan. Medyo nahihirapan nga lang si Javier nang pagtulungan na siya ng kustodes at ng hari ng mga awangan. Pero sa kabila nun ay naggagawa niya pa rin makasabay. Ibang klase talaga. Hindi ko alam kung papaano siyang lumakas ng ganon. Pero sana lang talaga. Sana all. Nagulat pa ako nang biglang may humawak sa balikat ko. Si Dante. Giler, ayos ka lang ba? Oo Dante. Salamat naman at may balatilom ka pa. Oo Giler, pero huli na to. Oh, kainin mo na to. Iniabot sa akin ng batang hari ang isang supot na naglalaman ng mahiwagang bagay na yon. Isang piraso na lang ito at halos kasing liit na lang ng isang dahon. Kainin mo yan, Gilier, para kahit papano ay manumbalik ang lakas mo. Pero si Don Lupo, kumusta ang lagay niya? Si Hakim, si Beto, kaya ko pa naman eh. Sa kanila mo na lang to ibigay. Mas kailangan mo yan, Gilier. Ikaw ang natatanging makakasabay kay Kiros, bukod sa kapatid mo. May punto naman si Dante. At isa pa, hindi ko hayaan na may mamatay sa dalawa. Dapat ako yun nandun at hindi sila ang nagtatagisan. Kagad kong kinain ang balatilom na yon. Kung kanina ay halos hindi na ako makatayo, ngayon kahit papano ay nagagawa ko na. Hindi nun naibalik ang 100% na lakas ko. Pero pwede na. Nakita ko nagtatamo na rin ng sugat ang kakambal ko. Iba rin talaga ang tandem ng Kirodes. Buong lakas akong umatake mula sa likod ni Kiros habang patuloy sila nagpapalitan ng suntok ni Javier. Buhay ka pa pala, Amangwa. Ngayon ay patutunayan ko na tunay akong bayani ng kaaswangan. Ilang sandali na lang ay mapapasa akin na ang mga mutya niyo, mga Amangwa. Javier, ikaw nang bahala sa kustodes. Huwag mo muna kaming pakialaman ni Kiros. Sige, hahayaan kita hangal. Basta't hindi ka maaaring mamatay. Hindi ba? Pucha, kakaiba ang ngiting pinakawalan ni Javier. Parang may kakaiba. Ewan, mamaya ko na lang siya iintindihin. Kinakailangan ko munang harapin ang halimaw na si Kiros. Hindi ko alam kung paano nakabango ka pa, Amangwa. Pero sadyang mahina ka kumpara sa kakambal mo. Wala kang pag-asang manalo sa akin. Huwag mo ako minamaliit, Ungas. Gawin mo na lang. Kesa dumada ka dyan. Ah! Muli kami nagpalitan ng atake ni Kiros. Pero ang resulta, ganun pa rin. Malayo pa rin talaga ang agwat na lakas namin. Napansin ko naman sa kabilang banda ang tagisan ni Javier at ng kustodes. Gulpi na ang tagapagbantay. Hindi talaga kayang sumabay nun sa lakas at bilis ni Javier. Partida dahil nakasabit lang sa likod niya ang karet at hindi niya pa ito ginagamit. Patuloy ako nagulpi ni Kiros. Asar. Wala talaga yatang paraan upang talunin ko ang demonyong to. Maya-maya pa ay nagulat ako nang nagliwanag bigla ang katawan ng kustodes. Putya, nahati sila sa dalawa nang ginamit na ni Javier
ang karit niya. Ayos, nabawasan na ang alipores ni Kumag. Pero sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay unti-unting lumutang ang katawan ng Custodes. Tek na yan, nakakadiri talaga. Kasi unti-unting natutunaw yon at para bang namamagnet patungo sa katawan ni Kiros. Shit, nagsasanib puwersa sila. O pwede pala yon. Grabe talaga ang hiwaga ng mga mutya. Kung ano-ano ang kayang gawin. Iba't ibang antas din ang kapangyarihan. Depende na lang daw talaga sa kung sino ang may hawak nito. Kung papaano ito mas papalakasin pa. Ilang segundo lang ang kinailangan nila upang tuluyang makapagsanib puwersa. Tek na yan, mas lalong pumangit si Kiros. Nagmukhang sinumpa. Ikaw ba naman, saniba ng Custodes? Talaga namang karimari-marim. Mas lumaki si Kiros at umakyat pa sa mataas na level ang kapangyarihan at lakas niya. Hindi ko inaasahan na may tinatago pa pala ang ungas na to. Ang totoo niyan, hindi ko lang basta nahalata yun sa aura niya dahil natikman ko rin ang suntok niya. Buiset, hindi ako makapaniwala. Ang daya. Parang wala na kasing limitasyon ang lakas ng halimaw na to. Kung sa bagay, naaalala ko ang sinabi noon ni Tandang Kobo. Pang-apat daw ang lahi ng mga amangwa sa pinakamalalakas na lahi. Pang-apat pa pala to ha. Pero guess, papaano pa kaya ang tatlong mas malalakas pa? Bahala na, wala akong pake. Basta ang mahalaga ay matapos ko ang buhay ni Kiros. Tsaka ko na sila poproblemahin. At isa pa, ito lang naman talaga ang goal ko sa buhay. Ang paslangin ang halimaw na si Kiros. Nagtulong na kami ni Javier sa pag-atake sa kanya. Naghalo na sa paligid ang tatlong kulay na mga aura namin. Itim kay Kiros, pula kay Javier, at asul naman ang nagbumula sa akin. Ilang minuto din ang tumagal nang sabayan namin ang pag-atake. Walang gustong sumuko, walang nagpapatalo. Hindi nga nagtagal ay nagkakatamaan na kami ng solido. May mga pagsugod si Kiros na hindi ko inaasahan. Kakaiba rin talaga siya. Masasabi kong mahusay din si Ungas. Grabe, kasi maging si Javier ay nasasaling na din ng mga pag-ataking ginagawa niya. Kung ikukumpara ako kay Javier, hamak na mas malayo ang narating niya. Pero nahihirapan pa rin siya na sabayan si Kiros. Doon ko napagtanto kung gaano pa ako kahina. Masyado ako nagtiwala sa sarili ko. Hindi pa talaga siguro napapanahon para harapin ang kinapupuutan kong aswang. Masyado ako naging mapusok. Pero ano pa ba? Nandito na eh. Kaya wala nang ibang choice kundi ibigay ang lahat. Sa sabayan naming tatlo, halos pantay lang talaga. Napapatamaan namin ni Javier si Kiros. At halata naman na iniinda niya rin yon. Ganon din naman siya sa amin. Nagkakatalo na lang talaga sa timing. Ika nga nila, timing is everything. Pero maya-maya ay nakita ko na ang diferensya. Mas makunat ang dalawa kung ikukumpara sa akin. O dahil nasagad na rin kasi ang lakas ko. Masyado na akong nagulpe. Pero pakiramdam ko, manhid na ang buong katawan ko. Matagal ko nang hinintay to. Kaya ibibigay ko na ang lahat-lahat. Kahit pa ang sarili kong buhay. Javier, ayos ka lang ba? Walang kwenta. Nakikipaglaro lang ako sa kumag na to. Ikaw, kaya mo pa ba? Syempre naman. Hindi naman ganun kalakas ang patama niya eh. Medyo napagod lang talaga Huwag ako. mo kong ululin, Gilier. Basta iwasan mo lang matanggalan ng ulo o matukutan ng puso. Hindi ka po pwedeng mamatay dito, Gilier. Dahil pag namatay ka, mananagot ka sa akin.
Sira na ulo nito ah. Paano pa ako mananagot kung patay na ako? Tek na yan. Ang weirdo talaga nilang lahat. Nakakabwisit din talaga. Teka Javier, wala bang paraan para makapagsani puwersa tayo? Para kasing may nabanggit si Kiros tungkol sa ganon. Sanib puwersa? Meron naman. Pero hindi pa sa ngayon. Humanda ka! Sinundan ko ang pag-atake ni Javier at patuloy kami nagsabayang tatlo. Halos ang kakambal ko na lang talaga ang nakakasabay kay Kiros. Oo nga't nakakatama pa ako, pero parang baliwala na yun sa kanya. Kung wala talaga si Javier, malamang finish na. Maya-maya pa ay tinamaan ng solidong pag-atake ni Kiros ang kakambal ko na ikinatalsik nito sa batuhan. Shit, mukhang hindi na siya babangon ah. Ilang segundo na rin kasi, pero hindi pa siya nagalaw. Naloko na. Pero hindi dapat ako umasa sa kanya. Hindi porket kapatid ko siya, ay ipapaubaya ko na sa kanya ang lahat. Bahala na. Buong pangis pa rin ako nakipagsabayan kay Kiros. Lahat na ng lakas at kaalaman ko ay ibinuhos ko na. Pero sadyang masakit ang kagat ng katotohanan. Hindi ko siya kaya. Hindi ko talaga siya kaya ng sabayan. Dinampot ako ni Kiros mula sa pagkakabaong ko sa lupa. Unti-unti niya akong iniangat sa ere. Bitawan mo Baliwala. Bitawan mo ako! Kahit na magtulong pa kayong dalawang amangwa, walang silbi ang mga pag-atake nyo. Dalawa nga kayo, pero walang pagkakaisa. Buisit, doon ko napagtanto ang mga sinabing yon ni Kiros. Oo nga't nagtulong kami ni Javier, pero wala kaming koordinasyon. Galit ang pinairal ko, habang ang isang yon ay, ewan, siguro yabang. Kaya hindi naging epektibo ang pagtutulungan namin. Muli akong binalibag ni Kiros. Buong lakas niyang ginawa yon, kaya't nawasak ang malaking bahagi ng pader ng mansyon. Doon kasi ako tumuret. Matapos nun, ay buong puwersa niyang ipinukol sa akin ang sandata niyang pang-Aquaman. Timing na naman si Javier. Dahil nasalag niya ulit yun gamit ang karet. Bilib din talaga ako sa tibay ng kakambal ko. Hindi ko na nga matandaan kung ilang beses niya nang iniligtas ang buhay ko. Hindi ako sigurado kung bakit. Dahil ba sa kapatid niya ako at may pagmamahal din siya sa akin o ano. Hindi ko kasi maramdaman na malapit ang loob niya sa akin. Para kasing lagi siyang galit. Hanip ang sandata ni Kiros. Batcher, parang kalapate. Bumabalik kasi yun ng kusa sa kanya na tila ba may magnet. Muli na naman nagsabayan ang dalawa habang ako, nakatulala na lang talaga. Hindi ko alam kung saan pa kumukuha ng lakas tong si Javier. Gulpi na rin kasi siya, pero nagagawa pang makasabay. Ibang klase din talaga. Ang tigas mo rin ah. Pero tapos na ako makipaglaro sa'yo. Oras na para tapusin ang kahangalan mo. Tapos na rin ako makipaglaro sa'yo, Kiros. Oras na para seryosohin ang laban na to. Sabay-sabay kaming nagulat lahat nang unti-unting nagbago ng anyo si Javier. Nagmukhang demonyo si Ungas, literal. Nakakakilabot ang datingan. Naging kulay pula ang balat niya
at kumapal palalo ang kilay. Tinubuan din siya ng 2 sungay sa tuktok ng ulo niya. At ang mas kinagulat ko pa ay nang bumuka ang malabay niyang pakpak na para bang sa isang malaking paniki. Kulay itim yon, pero nagliliwanag ng bahagya. Pucha, buntot na lang ang kulang, diablo na talaga ang datingan niya. Hindi na rin kapanipaniwala ang lakas ng aura niya. Halos hindi ko na yun matansya. Amazing. Kumbaga sa Dragon Ball ay kaya niya pa palang maging Super Saiyan. Ano to? Super Amangwa? Ako kaya magiging ganun din? Sana all. Natanaw ko si Kiros na nanlaki din ang mga mata. Maging siya kasi ay hindi inaasahan ang pagbabagong anyo ni Javier. Imposible. Hindi kaya nakumpleto niya na ang 6 na mutya. Anong oras? Ngayon palang magsisimula ang tunay na laban. Kumanta ka! Yeah!